stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa kakilala mo na kapag ka pumupunta kayo ng mall, mas marami pa yung napuntahan yung CR kesa sa mga tindahan, be! Ano na? Pumunta pa kayo ng mall, edi sana nagbumisita na kayo. Kumbaga, kung merong 14 Stations of the Cross, edi sana nag-14 Stations of the CR kayo. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Maratsoni. At ngayong araw nga to, no, trip na trip kung pag-usapan niyang balisawsaw, no? Balisawsaw in English. Ano ba English ang balisawsaw? It's not necessarily UTI eh. Pero pag balisawsaw, let me research on that. Pero ngayong araw, no, share ko lang. Meron akong auntie na kapag ka pumupunta kami sa mall, mga ano ako nito, high school, tapos siya, mga 45, 50 years old, yan. Binibilang ko talaga yung mga oras na pag pumupunta siya ng CR, umaabot talaga ng 20. Mamaya-maya, to be fair naman, ang lakas niya kasi uminom ng tubig, no? Kaya shoutout dyan kay Auntie Biena, hello. Pero, syempre, kaming mga bata, kaming dalawang kapatid ko, gusto namin, malling-malling, window shopping, punta sa Watson's, ganyan. Pero siya mamaya mag-iaya na naman. Kakaihi lang after 10 minutes, ihi na naman. Tapos iniisip ko, ano ba itong si auntie? May sakit ba ito sa puson o sa, ang tawag doon? Sa ovary? O sadyang talagang malakas lang siya uminom ng tubig. So, ginawa ko, syempre, i-research natin yan. Kaya kung may kakilala ka na mahilig umihi kada minuto, kakaiba na yun, be. Iba na yung kada minuto. Siguro yung worst case scenario, mga 10 minutes apart, ganyan. Pero syempre, number 1 nga dyan is baka nga may UTI or yung urinary tract infection. Pag sinabi ganito, ibig sabihin may bacteria ang urinary tract kung saan madalas ang ihi, may hapde, at saka medyo mabaho. Akala mo CR mo yung mabaho, tandaan mo, kakalinis lang yan ng nanay mo. Number 2, maybe ang reason kung bakit binabalisaw-saw ka is stress. Ang laki pa. Alam mo, sa lahat ng mga bagay na sinasabi ko dito pa araw-araw, ang laking factor talaga pag stress ka, no? Kaya ikaw kung hindi ka naman niya iniisip, huwag mo na siyang isipin, be. Diba yan ang motto natin sa buhay. Kaya syempre, number 3, baka early warning sign na to na may diabetes ka. Naka! Ikaw naman kasing hilig sa matamis. Pero check mo rin baka mamaya mataas kasi ang blood sugar. O hindi naman kaya sobrang hilig mo sa soft drinks o kaya sa sugary drinks. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag mga ganyang oras, syempre kailangan mo na mag-adjust. Diba? Para kahit papaano, pwede bang pahabain. Ang alin? Ang buhay. Diba? Pero syempre may cure naman dyan. Huwag ka mag-alala. Ikaw naman si overthink. May cure tayo dyan, no? Pagka mga ganyan, syempre, tamang lang yan. Tamang adjust ng ating lifestyle. Tamang adjust ng mga iniinom. Yung mga kaya mong 3 times a day ang soft drinks na yan. 2 times a day mo na lang, be. Ang laki ng change, O sige, once. Sabi ko nga at the end of the day, it is your body, it is your temple, B. Not mine. Ako po yung magbabalik maya-maya lamang, no? Pag-usapan natin yan para hindi ka na mapapamahal at mapapagastos sa ospital habang nakikinig. Siyempre, nang ulit? Dapat memorize mo na yun sa dulo, B. Habang nakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!